Lang mga dam. So, bag umi ng mata mga madam, no? Kakamagising lang namin ng aming bibi. Gising kami kasi tulog siya. Natutulog din ako. Ito pula mukha ng bibi ko. Oh, ang cute ng bibi. So, maglabs ko sing kamot mga dam. Kasi, maano man ang yang kamot mga dam. Bawit lang ha. Maano ang yang kamot nang magtaas ang kanyang kuko na. Nagalit. Nangos mo na si ma'am. Magtaas ang yang kuko. Ngayam ni koros-koros yung face. So naglabs na lang ko ani iyang kamot mga dam. So naduka ko na ang mga dam kay. Upadong niya mata mga madam. Ako madam matutulog pa sa. Asa man partner ani be? Be, asa man partner ani usa na mo ka gloves. Dara. Dara na partner gloves akong baby. Napasensya na mo mga dam ha nga daghan kay na magbitay na nga mo ang karto mga dam ay. Gapila na mo ukuan. Napauga sa silingpan kaysa gawas perti mang uwana mga dam. Kusog man ni mangumot akong libo. Peting uwana ba? Kung amo na ihalay dito mga dam, mabasa na pagbalik mga dam. Bibi ko mga dam oh. Girl pala tong baby ko mga madam ha. Kala nyo lalaki girl itong mga madam. Ano lang wala lang ka siya buhok. Oh, natingin kas kamera Bia oh. Si Bia ito pala si Bia, ang bibi namin si Bia. Kamukha ka mama Bi? Kamukha kang mama? Kamukha kang mama Bi? Kasi kamukha ng mama. Smile na mama kamera Bi. Smile pakikiyot na ni. Nabali naman lagi na. Nabali man ni ato ang gloves Bi. Okay lang yan para di mi masaag. Mana man ni Didi among bibi no. Buutan man ni among bibi Bia. Full charge man ni among bibi Bia. Uy, full charge ni among bibi Bia ba? Ano kung mang mama Bia, nang sa mang mama Bia. Marami na mga bugas na naong Bia. Magdidi nakabalik Bia. So, mga to for today video na mo ha. Naghasol na akong ma'am. Bye mga madam.